Hello mga kabukid. Ayan, nandito na naman tayo mga kabukid. Update sa aking mga pananim na lakatan. Ayan mga kabukid, ito na yung nasuga pa sa El Nino. Ayan, naka-recover na sila mga kabukid. Ayan, pa-show up ko lang sa inyo mga kabukid. Ito yung araw-araw naming pinag-abalahan dito sa bukid. Yung pag-aalaga ng mga tanim na lakatan. Yan, dito kami sumubok sa aming kita doon sa pag-a-abroad mga kabukid. Ininvest namin dito sa pagpa-farming. Ayan, ito rin ang puno ng tiger o walis tambo, tiger grass. Ayan. Ayan mga kabukid, minsan lang ako makapag-upload sa